aadong ang luyugan tayo nga sunata. Sige sayaw na, ayaw pag-iha, kay para malipay kita. Maupay ini nga sarayawon kay lahuta. Ilukso ang bigil, hawak lubaya, kung kamotig dupa-dupa. Tagapusan padis, igandam ang kwarta, para imo ikakala. Sugad hindi ba, masubad liwat, hinpag sa burak hitwata. Kaysa pag-ini, nasarayawon kay lahuta. Kung maruruyag ka, ako ang masista, yan ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapapak, ikaw ang masayaw, yan ikaw liwat ang maitsanggana. Kung ako mapagaw, ayaw na baraka, kay magsasaru sa liman man kita, kay maharang madula, tapos sumayaw hintahuta. Yan ako liwat ang magkikinanta, ikaw ang mapapag, ikaw ang masayaw. Yan ikaw liwat ang maitsanggana, kung ako ang pag-awayan. Okay, thank you so much, Attorney Duji Encinas, og sugad man kan Dr. Obdolia Criminales in pagsayaw hinaminodo. Ngayon na